Dahil lapay motor mga amigos kay gawas mo sa estudyante. Gawas sa mga estudyante. Okay. Tamla mo dagat to. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Umo sa akin kung sino aking mahal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig ko sa'yo'y kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Hey, what's up amigos? Jero Rodriguez is back. Alias na Tagaw. So mamigos na ako diri sa kanang Dalampasigan. Ito, natas daplins dagat mamigos sa Undol. Ano? Sumani siya dagat mamigos. Okay, sakay ko sa motor na si Kimberly. So wakay po sa ni motor na ako mamigos. Ang pangalan niya is Kimberly. So babae ni siya mamigos. So gikan ko kuan mamigos, gikan ko ka ng merkado. Kay gidukali ko mamigos. Ato ko bus makoy. Inom ko kape. So wala katulo na inom ng kape mamigos. Katulo ng kape. Inom ng kape kay Tuka siya ba? Payahay sa ko diri mamigos kay nindot kay view ba kay dagat. Blessing kayo ba? Blessing ito na. So tagan kayong kuan mga bunsod na liliyo. Tingnan na bunsod. So okay. Dahil lapay motor mamigos kay gawas mo sa estudyante. Gawas sa mga estudyante. Okay. Tamla mo dagat to. Taob. So murag himuon na si puni siyang kuan mamigos, himuon na sa puning napalit niyo ta ba, himuon na sa puning beach kaniya. Ana po yung nagtambak. To magila jiri dito dapita. La Shening ba? No Shening. Karon. Yay! Ka. Mga copyright ani mamigos.